Ikot. Ready. Nandiyan, oh. Alam nyo na ba pagkatuwaan siya? Just, uy. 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 Aba. Pag sinabi mo, gano'n ay gagana. Aba. Ay! Pikit pa ate mo yan. Uy, pikit pa. Beautiful eyes na so. Beautiful eyes. Beautiful eyes. Uy, tingnan mo iba. Close open. Close open. Close open ang close open. Ginagaya ko, tingnan mo. Ginagaya si Camille, ginaganon ng lupit niya. Nakaarte. Huh? Ano kayo sombrero? Just. Pag nakikita niya itong scapular, parang ano talaga, hawakan niya gano'n. Tapos titig siya dito. Hindi naman kinakain. Hindi, tinitingnan niya Just. Yeah, pare. Ayan. One. Push up. Tingnan mo. Tingnan mo yung titig niya. Oh.